Ayan, mga kap. So this is our second video interview natin ang ating special guest. Ayan, si Kuya Mon or Mon or and Miss Gloria. Mas sabi ko Gloria na lang pero mas nasanay ako sa Miss Gloria kasi yun ang title natin last time. But anyway, today is a very special day because at very first time na meet ko ang mag-asawa. Dati nag-usap lang kami online. Dalawang beses ako nag-interview. Chinare nila yung kanyang experience of AIPP and now personally nag-meet kami from New Brunswick to Nova Scotia. Ayan, 2 hours drive. Ayan. Two and a half. Mabuti. Malamig. Malamig, masaya. I'm excited kasi snow. Kumusta yung first, sa kanya nung gano'n sa last time, kumusta yung first month adjustment natin? Yeah, medyo mahirap nung simula. Siyempre, lahat naman talaga nagsisimula, medyo mahirap, yeah. Diba? So, magsisimula ka sa wala. So, lahat, hanapin mo pa lahat yung kailangan mo. So, thankful kami, may mga friends kami na nagatulong sa amin, magkumutulong. So, so far, after 2-3 months, Settled na. Yeah, settled na. Then, nakatap na. Ano yung ma-advise mo to all AIPP applicant, to all Filipino that dreaming to come here in Canada, based from your experience, ano yung ma-i-advise po nito sa mag-Pilipino papunta dito? Ano lang pala ang galing? Kasi before kami umalis sa Pilipinas, masyado kami worried dun sa from immigration, tapos ng Vancouver, Toronto, so nakala namin ang hirap. Pero pagdating pala, ang babait ng mga Canadian. Super ang babait. Hindi namin expect na ganun sila kabait. Kaya, huwag masyadong mag-worry. Focus ko alin mga kailangan dalhin. Kasi pagdating dito, pwede ka lang pala, dalhin mo yung bahay mo. Pwede pala, pwede. Yung box test, no? Papakargo. Actually, yung pagpunta dito, sabi ko, dapat lang dala ko ng kaldera sa tabong. Tabong. Dalahin mo lahat. Pwede. May tabo ko. Tabo. So, tabo yun. Kasi walang tabo dito. And then, lahat kung may mga gamit kayo na dapat mong dalahin, dalahin mo na, hindi bawal. I-maximize ninyo yung box. Kasi ako hindi ko din na-maximize. Yeah. Sa amin din. Especially sa inyo. Sa amin din. 40 yun, di ba? 40 kilos. Yeah. So, 40, that's on 40. 80. 120 kilos yon lahat. Then, advice lang, yung sa ticket ninyo, i-check nyo mabuti kung kasama ba talaga yung baggage, ilawan, o wala. Kasi nangyari sa amin, pagdating namin sa Vancouver, wala pa lang baggage yung sa amin ng anak ko. Buti na lang, may credit card pa. Ano, bakit ganun? Sa airport, hindi nyo matanggap na cash. Oo, credit card. So, yun yung... overall experience. Yes, maganda naman. Maganda. Yun yung kailangan na nila i-take note na hindi pa natin na-discuss yun. Kailangan ninyo i-check yung ticket, luggage, and yun. So yun, then, best advice. Last advice, declare everything. Yeah. Declare everything. Huwag yung natago. Okay. Mas mahirap. Ano yung declare everything? Like, mga gamit? Lahat ng gamit nyo. Ilista nyo. Ilista nyo lahat ng gamit nyo. Huwag yung itatago. Kasi kasi pag may tinatago ka, pag umarap ka sa immigration officer, kakabahan ka. That's right. Eye-to-eye contact. Pero pag wala ka tinatago, confident ka, malakas ang loob. Even money or things, declare everything. Yan ang tasapagay. And ito yun, ililate yung sinabi mo. Kasi yung mga immigration officer, they are trained. Alam nila, they can be face yung ano. So, kung talagang confident ka na wala ka tinatago, mas easy. And confident ka naman din, easy ka. Yes. Ang kita sa amin pala yung anak ko may work na. Ano siya, sa school at the same time may work. And you know what? May mga sarili ng gamit. Wala nang allowance from us. Even yung kanyang, meron na rin siyang child benefits. Pero yung child benefits niya nasa RESP na. So, aside from that, meron na siyang sariling kinikita as well as may car na rin siya. In 3 months. Three months. Yes. Imagine Canada. As well as Canada.
real advice, and we're very thankful sa pag-share ko ninyo. Yeah. Because kung pag-share ninyo, maraming mga na-inspire na mag-apply for AIPP. And yun, nagbigay tayo ng advice. Ano naman ma-advise mo sa mga na-frustrate? Kasi ang dami nag-message sa akin mga top na they're frustrated kasi hindi sila kanta ng employer. What would be your advice? Sa mga nagpo-frustrate, I think, huwag kayo mag-frustrate, kapit lang. Kapit lang. Masal lang. AIPP extended. Nagating sa inyo yan. Naka-extended ng AIPP. Actually, ano, as what, di ba sinabi ko sa'yo, na-interview kasi ng IRPC. And then, the reason bakit sila nag-interview, kasi gusto nilang i-extend pa yung program. That's fair. Actually, hindi na naririnig ko from the pilot to parang permanent na. Pero hindi natin ma-confirm as long wala pa siya dun sa website. Pero I think it will extend. Pero yun, magandang ano yung advice ni Jun na prayer at kapit-kapit. Because for me, ganun din po yung experience ko eh, sinamahan talaga ng kasal. And then, of course, kailangan yung tiyaga. Tiyaga. Siyempre, hindi naman ganun kadaling. Magantay talaga tayo. Wait. Patience is a virtue. Yeah. That's good. Yeah, that's right. So, yan mga cups and yan. Meet natin si Miss Gloria at si Mon sa Halifax, Nova Scotia from Cotabato. Yes. Ayan. I know, last question. Wala bang big thing? Wala. From leaving Philippines to going No. Yes. It's our dream. Yeah. Dream come true. That's right. Yeah. So, yan mga cups. Yan po yung mga inspiration ninyo. Huwag kayo ma-frustrate. Kung gusto niyo maging successful, lahat naman po dito sa Canada, successful, pero depende sa perspective kung paano niya i-design ang success. But anyway guys, thank you for watching When in Halifax. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye guys!